Welcome back to my channel. Yeah, today it's February 11 and it's a rainy day and it's 37 degrees, so malamig-lamig siya. At kahit malamig at umuulan, si Inday Baliday hindi pa rin mapipigilan na pupunta sa Ross. Nabibili lang ako doon, guys. Bibili ako ng katawan. Wala, ano lang, tingin-tingin. Pag may nagustuhan, bilhin, diba? Titingin na rin ako ng yung shampoo na ginagamit ko at yung conditioner, yung castor oil ata yun yan. Shampoo at conditioner. Kasi yung upo, hiyang doon. Hiyang siya. Hindi na nagda-dry doon. At saka, kahit na hindi ka maligo, kunwari ngayon naliligo ka, tapos naglagay ka ng shampoo at saka conditioner. Kinabukasan mo, shiny pa rin ang lambot. So, ayun. Isa rin yan sa titingnan ko doon. Sana makahanap. Kalimutan ko yung gloves ko. So, yun guys. Ito, bago kong glasses. Galing sa Vision World. So, ayun nga, every year, meron kami libre glasses or sunglasses at saka yung safety glasses para sa trabaho. Sabi yung anak ko kasi sinakay mo siya sa insurance. Kaya, meron din siyang libre sunglasses. Ayan, parang medyo malaki siya, pero okay lang. Gusto ko na rin. Ang plano ko sana, kukuha ako ng contact lens. Kaso nga lang guys, namahalan ako. Kasi sabi ng babae, kung kasi every year, diba? So, for one year, may ako, I think 6 na contact lens. Pero, 15% lang ang kinukuha sa insurance. So, magbabayad pa rin ako ng ng 350 ata yun. Just for a year. For 1 year na yun, 350. Tapos, kung gusto mo 6 months to 6 months, half. Ganun pa rin, 175. Mabigat pa rin sa bulsa. Kaya, nag-decide na lang ako na ito, glasses na lang kukunin ko. Libre pa, wala pang babayaran. Saka na lang yung contact lens. Gusto ko sana contact lens kasi nga, di ba? Pag nag-make up tutorial ako, pero maganda tignan. Di ba? Hindi yung kasi hirap din kasi ako pag pag walang glasses. Medyo medyo blurry itong side ako. Pero ito, okay siya. Ito lang talaga sa right side ko. Blurred siya. Kaya itong glasses na to, Sobrang lamig. Ito yung tindahan. Ito yung tindahan na pinupuntahan ko. Pinipilahan ko ng damit ko or ano-ano. ayan. Ayan yung store. So, papasok na ako. Lamig, super lamig. Ayan. Ito yung laman ng tindahan. Ang ganda to. Ang dawas na. Gusto ko small.
Asin kamay ko sa lamig. Ayan ito. Maghanap tayo ng jeans para sa trabaho. Kasi comfortable jeans. Ayan guys, yung hinahanap ko na gusto kong bilhin, hindi ko nabili kasi wala. Iba yung nabili ko, damit na naman. Ay. Ang lamig guys, ang lamig super. Grabe yan. Lamig. Oh, kaya pala eh. It's 34 degree. Yan. Ano ko, hindi ko, wala sila masyadong ano ngayon, stock ng mga damit, yung pang beauty, wala masyado. Bibilisan ako nung susuotin ng panglamig, kaso wala eh, wala ko mahanap, walang size sa akin. Ano yung lamig ko, isa lamig. Uwin tayo. Kasi, nakapalagay tayo ni Mister. Sabi niya, huwag ka magtagal doon. Sinabihan kasi ako, sabi niya. Huwag ka magtagal doon, bumalik ka agad. Natapos mo mamili. Kasi pupunta pa daw siya ng bangko at kuha ng pera para maipadala sa kapatid ko sa Pilipinas. Kaya
lalong lumamig eh. Pag umuulan, mas lalong lalamig. Okay. Takbuhan na to guys, takbuhan kasi Yep, and it's cold. Oh my gosh. So ito guys, papakita ko lang sa inyo ang nabili ko doon sa Ross. Ito lang naman ang nabili ko. Off shoulder. Kung gusto mo i-off shoulder. Ganun siya guys. Ayan. Iba ang nabili. Ayan. Ayan. Binili ko siya kasi nagustuhan ko yung kulay niya at saka yung style niya. At saka yung tela niya, maganda. Maganda yung tela niya. At saka, guys, mura lang. Mura lang siya, guys. So, diba? Ayan. Next, off-shoulder pa rin siya. And again, gusto ko yung kulay at saka yung tela niya. Something nice. Ano kung ano size ito? This one is size small. Tsaka tingnan niyo yung price niya, guys. $12.99. I-compare mo sa value ng ano nito. It's $22. So, yeah. Tsaka this one. Hindi ko alam kung anong size nito. Medium ba to or small or ano ba? Pero maganda siya. Maganda rin yung tela. Gusto ko siya. Ayan. Modern muna. Ayan. So yun guys. Ito doon nabili ko. Oh, okay. Ito. Shower cup. Kasi nga minsan ay every other day ako binabasa yung buhok ko. Hindi ko talaga binabasa araw-araw. Yeah. Kunwari, kahapon, hindi ko siya binasa. Ngayong gabi, babasahin ko siya. Ayan. Kasi, wala na ako na dito kaya bumili na naman. At saka ito, nabili ko, marker. So, titingnan ko kung mag-work to sa trabaho ko. Kasi mostly sa trabaho namin, kailangan ng mga mark sa lens. Ganito. Minamarkahan namin yung ganun. Or kung magsasign kami, pag nagsimula, nagsasign kami doon eh. So, ayun, tingnan ko. Gagana to. Yep. So, yan lang guys. Yan lang. So, sana nag-enjoy kayo sa video nito. So, yep. Yun yung tindahan na pinupuntahan ko. Na binibilhan ko ng damit, mga beauty products, kahit ano-ano, yung mga gamit sa kusina, yun, doon ako pumupunta kasi, yep, nakakamura kasi ako pag doon ako bumibili. Kaya, yun. So, tingnan yung buhok ko, diba? Castor oil, ang ginagamit ko na shampoo at conditioner. Yan, ito yung buhok ko. Diba? Shiny pa rin siya kasi hindi ko binasa ito kagabi eh. Kaya ngayong gabi, babasain ko. So yun guys, thank you for watching. Hope you enjoy watching my video. And please, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa akin, please click like, subscribe, and also the notification bell. At sana piliin nyo yung all para ma-update ko kayo sa next kong video. Alright guys, bye-bye and have a good day!